Karamihan ng players ngayon sa Clash of Clans ay hindi nila alam gamitin ang kanilang raid medals ng tama o sa mas mabisang paraan. Kaya sa video na to pag-uusapan natin kung saan ba natin dapat ginagamit ang ating mga raid medals. Kung kayo po ay bago sa Clash of Clans o muli nagbabalik sa Clash of Clans at hindi nyo alam kung para saan at kung saan nakukuha yung raid medals, dito po yan nakukuha sa ating pong clan capital. Yung clan capital po is yung pong third village na makukonsider natin dito po sa loob ng Clash of Clans. Pero ang kaibahan nito, kung ano po ang nakikita mo sa inyong clan capital, ayan din po ang makikita ng iyong clanmates. Kung baga, pagmamayari ito ng inyong buong clan. So kung lilipat ka ng clan, ay iba na po yung makikita ninyong I don't know. Clan Capital. So again, sa mga hindi nakakaalam ng Clan Capital, ito po yung nangyayari tuwing Friday hanggang Monday lang po. Then meron na po tayong up to 6 attacks per account. Maray po akong videos dito po sa ating pong YouTube channel na tungkol po sa Clan Capital. Kaya ilalagay ko na lang po yung mga links or you can search my channel about it. Pinakauna ninyong iiwasan at wag na wag ninyong bibilin ay itong mga decorations na ito na wala naman talaga sa totoo lang ha. Wala naman may ilam ko anong itsura ng inyong Clan Capital. Basta ang importante dito ay mabasag natin yung kalaban natin. Kaya hindi ko talaga recommended na bilhin niyo yung mga decorations na to unless ang talagang goal niyo for example, meron kang extra account, eh siguro pwede naman na gusto mo talaga yung eh, makompleto ito. Well, go ahead. Pero hindi ko mararecommend ito kung ito'y gagamitin mo sa iyong main account. Kaya iwasan niyo itong mga decorations sa to kasi complete waste of raid medals lang yan ang talaga nakikita ko pong pinakasulit na paggamit po ng raid medals ay yung pong self-donating natin lalo na kung yung clan ninyo ay hindi ganung active para mag-donate so the best talaga itong self-donating plus kung ikaw ay nagmamadali for example isang oras ka lang maglalaro ay talaga napakaganda ng meron kang pang self-donate para dire-diretso lang talaga ang raid mo pero syempre kung meron ka naman mga ibang accounts ay pwede gamitin 'yung ibang accounts mo na pang-donate. Palagi ko mas okay 'yon pero kung tipong ikaw nga ay nagmamadali ay eh mas maganda talaga 'yung self-donating na 'yan. Next is yung ORS. Oo naman, sulit na sulit talaga ang ORS dahil nga sa sunod-sunod na mga lumabas na mga epic equipments ng ating mga heroes ay sulit na sulit talaga. Lalo na yung glowy ore na yan, talagang bibilin ko yan palagi linggo-linggo. kasi ang pinakamahirap talagang makuha in games sa ngayon. Yung kasing starry or basta dire-diretso naman yung, yung, war ay makakakuha at makakakuha kanya. Plus, hindi, hindi na kasi ganun kalaki yung requirement ng starry or E. Yung shiny or ay madaling makuha lalo na kung ikaw ay nasa higher league. O, kaya mas madali po makuha. Pero yung glowy ore talaga ang nagiging problema natin. Kaya make sure na bibili kayo niyan using your raid medals weekly. Next is yung mga gold elixir at dark elixir. Hindi ko recommended na bumili nito. Why? Ang dali na mag ngayon. Yung 2.5 million na gold and elixir, mga 2 to 3 or 4 raids lang yan, makukuha mo na yung 2.5M na yan. Kaya hindi ko sasayangin ang aking 300 na raid medals para lang dyan. Pati sa Dark Elixir, ang dali lang talaga niya, lalo na kung nasa higher league ka, lalo na sa ngayon current state na meron po tayong unlimited heroes. So talagang mas madali na talaga mag-farm sa ngayon. Kaya hindi ko sasayangin ang aking raid medals dyan. Ganun din po sa builder base, hindi ko yan, hindi ko yan gagasusin doon unless nirarush mo yung iyong 6th builder. Kung wala ka pa ng 6th builder, magandang gamitin doon. Pero palagi ko yung pong Elixir lang ang gaso sa ninyo para ma-upgrade nyo kagad yung inyong mga nasa Star Laboratory. Yung nga, kung hindi nyo po alam kung paano po makuha yung 6 builder, tatapusin nyo lang po yung pinapagawa ni Bob Control Nasa sa Builder Hall 9 po iyon. Pagdating naman sa training potion, yes na yes. Lalo na kung tipong kayo po ay nagtotropy pushing, nakakabitin talaga kapag nakikita mo yung army mo ay niluluto pa lang pero kapag may training potion ka yes na yes at syempre hindi lang naman dito nakakabitin ng training potion meron naman din sa league shop palagi ko ito yung pinakasulit na mabibilan natin yung ating training potion clock tower potion na para sa akin talaga wag na wag ninyong bibili yan dahil meron naman tayong free boost dito na palagi ko ay enough na unless yung nga rin, sabi ko kanina na nirarush ninyo yung inyong pang 6 builder yun pwede po kayong bumili nun at kung talaga talaga sobra, sobra naman ang iyong pong raid medals, eh bilhin mo na yung clock tower potion at i-convert mo na, na siya into gems at makakatulong po Pwede mong gawin yan. That's only, kung bibili mo yung tatlo, 300 lang naman yon Meron kang 30 gems na rin dyan, which is okay na rin. Ito pa yung isa, yung Battlestar Jar na hindi ko talaga alam ko bakit meron pa niyan. Oo, um, parang hindi ganun kasulit yung 150 na raid medals kung makakaloots ka lang makaka Kasi siguro sulit lang yan kung mataas yung, ano mo, yung league mo sa Builder Hall. Pero kung tipong mababa lang ay hindi ko masasabing sulit yan. So overall, hindi siya talaga sulit. Kaya ano, i-avoid natin na, na, na bumili ng bumili niya. Yung nga unless talagang nagra-rush ka sa iyong 6 builder sa hero potion, yes na yes nyo pong binin yan. Lalo na sa ngayon nga, ngayon pong buong July ay meron po tayong unlimited heroes. Ang sarap umatake na kumpleto ang iyong heroes na sila po ay nasa max level. Totoo po eh, lalo na kung tipo gagamitin nyo ito sa CWL, sa, sa Classic Wars. Kaya talaga yes na yes yan or meron kayong tournament Oo, yes na yes po talaga yung Hero Potion. Kaya I highly recommend na bibili po kayo niyan talaga weekly. Wall Rings na sa totoo lang ang mahal niya. Oo. Although, masasabi kong mas mas mura itong wall ring compare sa kung bibili ka ng gold or elixir. Oo, pero I wouldn't recommend na bumili kayo ng wall ring using your raid medals. Baka mas maganda mag-farm ka na lang, no? Ah, sa bumili niya kasi tandaan natin, ang isang wall ring ay affected lang, ay isang wall lang. Kaya medyo mahal talaga yan. Mas sulit pa kung puro training potion na lang ang bibilin natin. Then mag-farm na lang tayo ng dire-diretso. Unless, ikaw yung taong hindi ganun kalaki yung time sa paglalaro ay sige, Okay lang talaga yung tipong casual player ka lang, farm ka lang every few hours, eh siguro okay lang yan. Pero kung ikaw yung tipong maraming oras sa paglalaro, ay hindi ko po recommended talaga yan. So in conclusion, napakaganda talaga ng Clan Capital dahil po doon sa raid medal sa binibigay. Probably ito yung pinakamagandang update na inad ng Clash of Clans. Well, yung builder hall okay naman pero after mo makuha yung 6 builder and that's it wala na, 'di ba? Parang wala nang thrill or well, may mga ibang players naman din na talagang gusto doon at nagiging competitive sila doon. Pero um, sa majority ng players talaga, palagi ko hindi na masyadong nilalaro to kapag nakuha na po yung 6 builder. Pero yung pong clan capital talaga with this raid medals talagang wow na wow okay to talagang Sobrang ganda ng ginawa ng Clash of Clans dito. And I hope na madagdagan pa ulit ng districts ito dahil kami po ay fully maxed Nakikita ko na pong ready na sila sa pagdagdag ng mga districts pa dito dahil talaga ang dami-dami pang space. At sana no, maglagi sila ng parang uh, capital gold bank o para hindi na tayo magdodonate pa sa ibang clans. Sana pwede na natin ma-imbak dito yung ating pong mga capital gold para kapag may dumating ng bagong ano, bagong districts ay doon na lang tayo kukuha ng pang up, ano natin ng pang, uh, ng pang upgrade natin. Siguro maganda leader or core leader lang ang pwedeng makakodon pero pag-usapan na lang natin 'yon sa ibang video if mangyayari yon. At malapit na naman ulit ang clan raid. I hope na mas ganahan pa kayo na makagawa dito ng 6 attacks. Sana talaga ay baka attack ay 50 members para mas masulit ninyo yung dami na makukuha nating ditong mga raid medals. I hope you like this video mga boss. Don't forget to subscribe. Follow me on our Facebook Gaming, on our Twitch. Lahat po ng links ay nasa description down below. This is your boss LA signing out. Good day and God bless you all. Alright!